building center. Nagpipick up kami ng drinks at sa pagkain sa Jolly Bubble at ihahatid namin sa MD City building sa may Ayala Business Park. Papunta na kami doon guys para mag-deliver at i-live ko to papunta doon. Dito Jolly Bubble.
Okay guys, ito yung building na aming pagkatira na pagkain at saka drinks. Ito ang MDCT building, yan ang MDCT. Yan. At dito na rin kami magtatapos sa aming live guys, Cebuano Riders. Maraming salamat sa inyong papanood. Bye-bye na po sa inyo.